Burdada, dito ka! Burdada! Halika dito! Dito ka, matamaan ka dyan! Halika dito! Burdada! Dito ka! Di nyo ata kayang mag-gis-gis? Portrait.
Bundada, alis ka dyan! Sabi ka dyan, Bundada, ali ka dito. Dito ka kasi. Dalawa. Paul. Grabe yung comment ni kasi ano to lang, tangka to lang. Kahit si ano nag-comment doon, si Escalona. Si Frank. Oo. Nabasa ko rin siya puro, kaya pumunta. Nagya ka!